Effective today, Gia Estrella Wong is promoted to the position of Project Head. Ramdam mo na ngayon ang perks ng pagiging Wong. Enjoyin mo muna ang pagre-reyna-reynahan mo dahil oras na magising si Dana, papahinga ka na ulit. We have done everything we can for the patient, but after months of trying, it is not going as we expected. She is deteriorating. There is nothing we can do for her anymore. Dana, please forgive me. Nagmahal ako ng iba. You will always be in my heart. Actually, hindi ko sinasadya. Patuloy ako nagmamahal sa maling tao. Patawarin mo. Mahal ko siya. Sorry. Nag-email po yung employer ko sa Singapore. Naka-reserve pa rin daw po yung slot ko. Gia, ano na naman to? Na-promote ka na. Maayos naman ang performance mo. Para saan naaalis ka na naman? Nagkita ko kasi kami ni David na noong dinalaw ko si Ate Dana. Eh ano naman kung nagkita kayo ni David? Anak, ang ibig sabihin ba, hanggang ngayon, I'm sorry, Ma. Nagpaalam na rin ako kay Ate. Excuse me. Eh, di mo mukhang payagang umalis si Gia. Kasimple-simple. Mabait naman si Gia eh. Totoo. Hayaan mo na siya. Naguguluhan ako. Ako mismo, hindi makadecide eh. Pero siguro nga, dapat hayaan ko na lang muna si Gia. Pero parang gusto ko rin pigilan eh. Ewan. Ano ka ba? Kayang-kaya ni Gia yan. Ikaw naman kasi hindi kayang malayo kay Gia eh, di ba? Oo nga. Pero siguro dapat kayanin ko na. Sana lang mapaintindi ko kay Adam na this time kailangan gawin ito ni Gia. Teka ba, bakit ba kailangang umalis pa ni Gia? Siyempre, clingy ngayon si Adam kay Gia. Malapit na mag-goodbye si Dana. Ano ba, Donna? Ano ba? Sorry, hindi ko naman minamadaling mawala si Dana. No? Akin lang. Yun naman na talaga ang sitwasyon ngayon. Malapit na maging solong anak ni Adam si Gia. Shucks! Malulungkot talaga kami na magkakahiwalay tayo, Gia. Pero, kung yun naman yung makakabuti sa'yo, eh, hindi ka rin naman namin pipigilan. And if mag-workout yung mga plans mo dun, sabihan mo kami para makasunod kami dun sa'yo. Yes! Oo naman, i-workout ko talaga yun. Para naman hindi ako mag-isa dun. Tsaka, mamimiss ko din kayo. Oh, mas lalo na kami! Miss you, Ash. Ay, miss ka talaga namin, eh. O, basta. Last meeting nga ni Sir Adam yung nasa loob. After nun, pwede ka na, ha? Salamat ho. Kuha ko ng coffee. Gusto mo? Okay lang. Thank you po. Have a seat muna. Okay. Lalabas na yon. Papa, may ipapaalam po sana ako sa inyo. Tungkol ba ito sa trabaho mo sa Singapore? Nakakausap ko ang mama mo. Ang problema siya kung papayagan ka niya o hindi. Gia naman, wrong timing. Alam mo naman ang sitwasyon ng kapatid mo. I'm sorry, Papa.
Baka kasi hindi na dumating yung tamang timing para sa akin eh. Ayos na po yung lahat. Kaya itutuloy ko po yung pag-alis ko. Okay. Ano ba ang kulang sa kumpanya? Na-promote ka na. I mean, ano ba ang kulang? I'm just taking this opportunity to... Opportunity? You have all the opportunities here in this company, our company. It's just a matter of days, weeks, months. Siya, baka isa ka na lang sa natitira kong anak. I know we don't have the perfect family setup. Siya, I'm doing my best. I'm trying hard to keep this family together for the longest time. Alam ko naman po yun, Papa. Then why are you leaving? Why? Papa, patawarin niyo po ako. Pero kailangan kong gawin to. Itutuloy ko na po yung pag-alis ko. Mahal na mahal ko po kayo. Excuse po. David? David! Kamusta? Ross, kamusta? Ikaw ang kamusta? Ang tagal mo nawala. Oo nga eh. O pupuntahan mo pa si... Ay, wait lang. Hello? O, andyan na. Sige, bye-bye. Sige. O, ito na nga. Ito na ako, bababa na. Gia, Anong ginagawa mo dito? taking a chance para makausap ka. Kung isa ka sa mga harang sa mga plano ko, huwag na, David. Dahil pagod na ako, kakadepensa sa sarili ko kung bakit ko kailangan gawin to. Bakit nga ba? Iiwan mo ang lahat para patunayan na kaya mo? You're good. Wala kang kailangang patunayan. Meron, David! Kailangan kong patunayan sa sarili ko na kaya kong planuhin ang buhay ko sa paraang gusto ko. Gia. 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 Narinig ko yung sinabi mo kay Dana. Gia, ako na yung lalayo. Gia! Gia. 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 Hindi lang ikaw ang nahihirapan. Ako rin. Mula noon pa, Gia. Hindi ko na alam paano ito lalabanan. Hindi ko na rin alam paano kita kakalimutan. Gia, ang tagal na nito. David, mali to. Alam mong mali to. Maling-mali to. Ito ang mali na kaya kong ipaglaban at panindigan. Sandali, magpapaliwanag ako pa. Papa! Pa! Pa!
Gia, please! Kausapin mo! Gia, kausapin! Gia! Papa! Papa! Papa, sandali! Papa, magpapaliwanag ako, Papa! Papa! Papa, sandali! Papa, please, magpapaliwanag ako, Papa! Bes, mukha mo. Papa, hindi. Please, makinig ka sa akin, Papa. Mula ngayon. Hindi na kita, anak. Papa, hindi. No. Tatakwil na kita. Papa, magpapaliwanag ako. Please, Papa! Ito na ang huling beses makikita ko ang mukha mo. Wag ka na magpapakita ulit. Papa, please. Papaliwanag ako sa'yo. Papa, please, pakinggan mo ako. Gia! Gia! Papa, please. Papa! Gia! Gia, I'm sorry! Kausapin mo, Gia! Umalis ka Please! na! Ano ba bang ginagawa mo dito, David? Gia, ayusin natin to, please! Kausapin natin sila! Tinakwil ako ni Papa. Hindi mo ba nakikita? Sinisira mo yung I'm buhay sorry. ko! Umalis ka Gia! na! Shut up! Gia! Gia! Gia, I'm sorry! Gia, talk to me, please! Gia! Ano ba? Papakamatay ka ba? Oh, David, ano ginagawa mo? Ano nangyari sa... Sino gumawa niyan? Ako. I did that to David. And I should have done more. Gusto kitang patayin kanina. Ano ba? Adam, ano nangyari? Akala ko disenteng tao ka. I was wrong! Pinakamababa ka sa pinakamababang uring tao. And you can never fix this mess you made. Never, David. Anong mess? Ba't hindi na lang ang anak mong hayaan mong magpaliwanag ng lahat ng ito? Kung may butihi pa siya. Sir, what I did is unforgivable. Sir, I'm sorry. But sir, with all due respect, what you saw was me kissing Gia. Gia did not kiss me back. Sir, wag niyo po siyang itakwil. It was all my fault. Huwag ka lalapit kay Dana. Masama sa kanya marumi. Lucia's gone through so much. If there's any decency left in you, huwag na makakarating sa kanya ito. Kimkimin mo na lang ang lahat ng mga kabahuan, kababuyan na ginawa mo, David. You understand? Adi, Yes po. pinapareserve ni Mr. Reyes yung Equinox room. Parating na siya. Okay po. Salamat. Hello, Helen? Kamusta si Gia? Nandito pa ako sa KTV. Hindi ko alam kung nag-overtime o nasa bahay na. Bakit mo hinahanap? I'm just checking on her.
Hindi ko pa alam yung buong Pangyayari. Siguro, mas mabuti kung si Gia na makapagpaliwanag sa'yo ng lahat. Ha? It was me kissing Gia. Gia did not kiss me back. Please, magpapaliwanag ako, Papa. Bes, mukha mo. Mula ngayon, hindi na kita, anak. No. Natakwid na kita. Tama! Mula ngayon, hindi na kita, anak. Gia. Kung saan-saan kita pinaghahanap. Andito ka lang pala. Ang Tito Harry mo, hanggang ngayon nasa opisina pa rin. Pinaghahanap ka, tinatanong ka kung kani-kanino. Gusto mo ba talaga akong mamatay sa pag-aalala? Nakausap ko kanina si Helen at si David. Tinakwil ka na pala ng ama mo. Nag-usap na tayo dati. Ang sabi mo, papatayin mo ang feelings mo kesa makasakit ka ng ibang tao. Ano nangyari? Gia, matalino ka eh. Nakita mo nang kinahinatnan ng buhay ko. Tumulad ka pa sa akin? Ang dami-daming ibang lalaki dyan. Bakit si David? Hindi ko po sinasadya, Ma. Hindi mo sinasadya. Eh bakit nangyari? Kung hindi mo sinasadya, bakit umabot sa ganito, Gia? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Ayokong isipin. Hindi ko alam bakit ako umabot sa ganito. Ayoko na. Ayoko na to, Ma. Hindi ko alam. Anong gagawin ko? Hindi ko alam. Bakit ganito? Mama, ayoko to. Hindi ko alam. Ayoko naman talaga to. Ayoko to. Ayoko na. Ayoko na to, Mama. Good morning. Morning. Sabi ni Manang, umalis na raw si David at si Helen last night. Yes. Nag-message sa akin si Helen this morning at nag-apologize. May urgent matter daw sila ni David sa Singapore. Eh, bakit naman hindi nila ako nahintay? Do you have any idea kung ano yun? May problema ba? Marami. Trabaho. I have to go. Okay. Si Sir David po, mukhang nabugbog. Nakita ko po sila kagabi ni Ma'am Helen bago umalis. Halos putok at maga ang mukha ni Sir David. Mom, it's just... Alam ko, gusto mo magpaliwanag. Pero kahit bigyan kita ng pagkakataon, hindi ko kayang unawain. Oo. Nalungkot ka. Bata ka pa. Pero bakit si Gia? I thought I raised you well. Anong nangyari sa values mo? Sa moral mo? Buhay pa ang asawa mo, David? At kahit mawala si Dana,
Hindi pa rin tama na mahalin mo si Gia? Dahil magkapatid sila. Bakit nawala ka sa katinuan, ha? Mom, I'm sorry, okay? I couldn't help it. I'm in love with Gia. Hindi yan love! Dahil kapag ang feelings ay ikasisira ng ibang tao o ikasisira mo, that can never be love. Nahihibang ka, David. Mom! Good morning, madam. Morning. Kumusta dito? Maayos naman, madam. Kakasimula pa lang po ng shift ko. Kapasok na po ba si President Wong? Oo. Bakit naman hindi? Baka masama lang po ang pakiramdam. Galit na galit nga po kay Ma'am Gia kagabi. Akala ko atakiin sa puso. Pati si Sir David kagabi, mukhang nabugbugan ng hindi ko mawari, umabol kay Ma'am Gia. Parang galing sa away, madam. Good morning po, madam. Morning, madam. Where is Gia? Masyado naman yatang late. Madam, si Gia po, she resigned. Resigned? Kailan pa? A few days ago po, madam. I wasn't informed. Eh, sino lang ba naman ako? Immediate superior lang naman niya ako, hindi ba? Binigyan ba siya ng clearance ni Adam? Nagpaalam man lang ba siya kay Adam? Opo, madam, kagabi po. I wish her luck kung saang lupalop man siya lilipat ng trabaho kahit bypass na ako. By the way, si David ba pumunta dito sa opisina kahapon or kagabi? Hindi po. Yes po, madam. Nakita ko po si David. Nakasalubong ko po siya nun sa may entrance nung pauwi na po ako. Kakausapin po ata niya si Gia. How did he look? Did you notice anything different on his face? Parang wala naman po, madam. Okay, go back to work. Thank you po, Thank madam. you po, madam. Thank you po, madam. Ma, sandali lang tayo sa HR tapos alis din po tayo kaagad. Sige. Iwan mo na lang ako sa table mo para mailigpit ko yung mga personal mong gamit na kailangan natin dalhin. Sige po. Akin na to. Ano yan, Ma? Wala. Tara na. House day na? Sige. Pauwi na rin ako dyan. Wag mong iwanan mag-isang anak ko, ha? Okay, bye. Come in. Madam, padala po ng security office. Ito yung nirequest niyo. Ready mo na for preview. Uy, Gia! Akala namin hindi ka napapasok. Anyway, hinahanap ka pala ni Madam Lucy kanina. Bakit na naman daw? Ano na naman ang balak niyang gawin kay Gia? Ma, tama na. Hayaan na natin. Mabilis lang tayo dito. May kukunin lang ako sa HR. Aalis din tayo kaagad. Dito ka na muna, ha? Summer, ikaw muna bahala kay Mama. Okay, ako na bahala kay Tita. Tita, you want anything? Coffee, milk, bread? Good morning, Miss Sky. Good morning. Si Sir Adam is still in a meeting. Okay lang. Pakibigay na ito sa kanya.
pakisigurado lang na makakarating sa kanya. Importante mga dokumento ito. Yes po, Miss Kai. Salamat. Okay? Okay. Good morning, madam. You gotta be kidding me. Out! Everyone, now! Unfair ka, Adam! Magkapatid sila! Kapatid yung nakaratay, ang trinaydor niya! Ang gulo sa pamilya, mas magiging magulo pa. Nakakatirin ka! Ang linis mo! Why, thank you! Lalayo na kami! Salamat naman! The big blessing of us! Ang isinisigaw ng puso, Mahal kita, Gia. Walang sumasaya sa maling pag-ibig, David. ibubulong na lang sa alaala. Paano tayo? Walang tayo. Ang meron, kayo ni Archie, kaya umuwi ka na sa asawa mo. Nakalimutan mo na si David. Gising na si David. Simula ngayong linggo, ihanda na ang puso para masaktan. Tinataas kita sa dapat mong kalagyan. Dahil hindi mo naman kasalanan na maging anak ka ng isang kabet. Pero ikaw mismo naglubog sa sarili mo. Ang sikretong iniingatan, muli na kayang mabuksan. Love Thy Woman.